Number 7, medical assistant. Nangunguna sa pinagpipilian sa pagkaalkalde sa Legazpi City sila Christian Muslim Democrats candidate Kap Hisham Ismail sa pinakahuling survey ng Pulse Asia Research na isinagawa mula April 1 to 8 at 10, 2025. Batay sa resulta ng survey, nakakuha si Ismail ng 43% voter preference o nasa 63,739 na boto. Mas mataas ito ng 10% sa kalaban nitong si G. Rosal na may 33% lamang na voter preference o 48,008 na boto. Sa makatuwid, kailangan ni Rosal ng mahigit 15,731 na boto. Matatandaan na nanguna rin si Ismail sa Social Weather Station survey nitong March 29 to April 5 kung saan nakakuha siya ng 39% o katumbas ng 58,000 na boto at lamang ng 7% o 10,000 votes sa katunggali nitong si Geraldine Rosal na nakakuha ng 32% o katumbas ng 48,000 votes. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Paborito sa Gabos, ang educational assistant. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla. Bong Revilla siya, si Bong Revilla. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota.